Music. Wait. I forgot to put music. Ay, nawala. Hanbyo.
Madam Love Channel, Miguel Love, shout out, tamsak, ayan. Salamat po sa patamsak, Madam Love Channel, ayan. Al Hukamis, tamsak, host, Miguel Love, shout out. Al Hukamis, ayan, jakitang kita lalas. Ayan, Madam Love Channel po, kumusta po, Madam, ayan. Yan, paayuda po, ayan, from Al Hukamis. Dragon Gaming, Miguel Love, shout out. Dragon Gaming, hey Islandski, ayan. Sige lang, Al Hukamis. I love. Al Hukamis, ayan. Yan, padikit puro to grade 4 from Love Channel. Ayos, tamsak. Laniski, anong oras pasok mo bukas? Hello AHL, ayan. Miguel Love, shout out, Dragon Gaming, ayan. That 2 PM, kala ko pining ka, ayan. New video from Dragon Gaming, ayan. Thank you so much, Dragon Gaming. Madam Love Channel, Al Hukamis. Salamat sa iyo, may bago akong uploados. Ibaba mo yan, Laniski. Panoorin natin yan. Nilitan ni Madam. Nandiyan yan si Madam naka-BG. Kasi ano siya, di ba nag-change siya ng off siya bukas. Dan Love, ayan, Madam Love Channel. Dan po si Al Hukamis, ayan. Thank you so much, ayan. Linaski, ibaba mo yung yung upload mo para matamsakan nila yan. Nagluto ka pala ngayon? Nakapagluto ka na ngayon, ayan. Thank you AHL. Premier from Islandski, ayan, Bicolanang Oragon. YouTube Bono, Miguel Love, shout out, Hayos, tamsak. Salamat po sa patamsak, YouTube Bono, Miguel Love, shout out, lalabs. YouTube Bono, ayan. Thank you so much. Al Hukamis. Ano yung aking pen? Where's my pen? Kylie, thank you so much for always being here. Thank you so much, lalabs, Kylie. Ayan. Si Kylie, mga lalabs, lablabin nyo yan. Napaka-supportive na bata na to, yan, no? Araw-araw siya nandito. Si Kylie, thank you so much, love, Kylie. Good morning, everybody from Kylie. Ayan. Thank you so much, love, Kylie. Islands kinating dikit from Al Hukamis. Ayan. My friend, I miss you. See? Everyday you miss me, Kylie. That's why everyday you are here in my LS. Ayan, Kylie. Madam Love Channel there. Ayan. Yep. Kylie lalabs. Palablab na kapin, mga lalabs. Laniski, makipaglamlaman ka dyan, Laniski. Ayan, dikitan mo si YouTube Bono, Laniski. Yan si Al Hukamis, dikitan mo. Bago yan siya. Ayan, 4 million in the house. Miguel Love, shout out, 4 million. 4 million, thank you so much. Sino ba tong binaba ni Madam Channel? Love Channel. Si Peter Barbaria. Peter Barbaria. Dan Dikit AHL from Love Channel. Hey, Madam, puntan natin yung nakapin. Dikitan natin ng 5 yan. Ayan. Lablabin po ang nakapin, mga lalabs. Laniski, makipaglablaban ka dyan. Nadikitan mo na ba si Madam Love Channel, Laniski?
AHL, pasuklian na lang po si Madam Love Channel. Dan sa'yo, lalabs. Thank you so much. Ang lamig pa, iba-iba yung klima dito sa iyo. Yung nakaraan, mainit na, ngayon malamig na naman sa labas. Lablabin natin yung nakapin, mga lalabs. Yan, puntan natin yung nakapin. Si ano to, si Peter of Barbaria. Cooking with Zapia, Migalab, shout out, lalabs. Hello host, ako are you? Alhamdulillah, I am good. Cooking with Zapia, salam, lalabs. Like then, ayan, thank you so much. Yan, Madam Love Channel, nasa bahay ako ng ano mo, ng binaba. Si Peter, ayan. Barbarian Peter. Wassalam host. Ayan, thank you so much, lalabs. Ayan, 4 million in downs. Thank you, host. Ayan, thank you din po, Madam Love Channel. Ayan, yung aking member po na si Akrima, binababa ni Nightbot, mga lalabs. Malablab naman po. Laniski, nagbaba rin po ng kanyang pamamahay. Laniski Blanc. Date ko, Madam Love Channel, yung main ko dyan sa binaba mo. Ayan. Ayan, cooking with Zapia. Wala, dikit na pala kami nito ni Barbarian. Kylie, yan na yun ho. Sige lang, lalabs. Laniski. Kumusta na ba yung banana mo? Hindi ka pa rin nakagraduate ng grade 1? Ilang beses ka na ba graduate? Ilang beses ka na bumagsak? Reply, di ka babalik. May nag-message sa akin, mali pala. Cooking with Zapia, Migalab, shout out. Yan, nagbaba ng kanyang bahay, mga lalabs. Lablabin po ang nakapin, mga lalabs. Ayan, Madam Love Channel, hindi na ako magbakas dito. $341. May harang na agad siya. Eric Migalab, shout out. Sweet hostess and friends. Hostess and friends.
Ayan, Eric L3, mega love, shout out, lalabs. Eric, ayan mga lalas, palablab ako sa nakapin. Thank you so much, Eric lalabs. Na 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 na. Yan, Laniski, nagbaba ng kanyang bicycle. Panoorin ko yung video mo, Laniski. Yan, yan, nasa bahay mo ko, Laniski. Oh, pork sinigang. Ayan, unang tamsak. Wow, mashallah, marunong nang mag-vlog. Yan, nasa bahay mo ko, Laniski, ha? Marunong na siyang mag-vlog, tingnan mo. Ha ha ha, ayan. Idol ako niyan. Idol ako ni Laniski. Parang ako eh. Ayan, 4 million in the house. Mega love, shout out. 4 million, thank you so much. Pinapanood ko lang yung ano mo, ayan. Yung ano mo ba? Yung video. Marunong ka na mag-edit. Dapat siya lang mag-isa. Siya lang yan. May taga-video ka ba yan? Ayan. Mr. Mosteller. Hi everyone. Mr. Mosteller. Ayan. Yan, Mr. Mosteller. Mega love, shout out. Ayan, Madam Love Channel. Nasa bahay pa rin ako nung binawa mo. Pinapanood ko siya ng 2 minutes para dikit. Yan, meron ka na pong jacket, Mr. Mosteller. Ayan. Thank you, lalabs. Sarap naman ng niluluto nila, Niski. Sinabihan ko yung pamangkin ko, hawak niya yung sipya para naman may magawa. J-Cat, mega love, shout out, lalab. Ayan, may jacketan kita, J-Cat. Sabi mo wala kang load. Ayan, yung aking friend nandyan. J-Cat vlog. Ayan, Lin. Ayan, may jacket ka na. Magbo-blue ka na. Ayan. Yan yung isa kong friend dyan. Laniski, dikitan mo si J-Cat. Si J-Cat, isa kong friend. Ayan, K-Shop 101. Hello po, K-Shop. Mega love, shout out, K-Shop. Ayan, meron ka na pong jacket, lalabs. Thank you so much.
Di ba ano, may bukas ng tindahan sa inyo? JCat? JCat Vlog? Hindi pa kasi ako nakakabili hanggang ngayon ng holder eh. Saka nasa sweldo na lang lalang. So, wala pa tayong pera eh. James Tology, Migalab shout out lalang. 6 million in the house, Migalab shout out. JCat, makipaglaban ka dyan. Ayun lang, iskidikitan mo si JCat, nakamin yan. K-Shop, meron ka na pong jacket lalabs. Ayan, 5 million in the house, Migalab shout out. Palablab po ang nakapin mga lalabs. Ilang minutes ba tula ni Ski? 12 minutes. Magalaw yung ano mo, yung taga-video magalaw. Magalaw. K-Shop 101, ayan. Nagbaba ng kanyang bike, K-Shop. Thank you so much. Baba kayo ng bahay guys, maglablaban tayo. Ayan, Laniski, dikitan mo si James Tology lalabs. Mr. Mastilar, ayan, nagbaba ng bahay, miglab shout out. Heart Andrea, hi, ayan, miglab shout out lalabs. Heart Andrea, palablab pa ako sa nakapin. Ayan, Laniski, nasa bahay mo pa rin ako, ano ko na nga itong bilisan para madaling matapos. Pwede naman kasing panoorin ng 2 times eh. Ayan, pinapatagal ko pa. Ayan, Laniski, 2 times ko lalabs para mabilis matapos. Mr. Mastelar Dan from Laneski Vlog. Ayan, Mr. Mastelar, pasuklaan na lang po si Laneski. Si Laneski, ano to eh, ilang beses na to nag-graduate, ilang beses na rin siyang bumagsak. Sige host, ano na ba, makakagraduate ka ngayong gabi inshallah. Ayan. Hige lang maya-maya Laneski ha, pakatapos kay Madam Love Channel. Tapusin lang natin. Al Hukamis, ayan, nagbawa ng bahay, Al. Laniski Vlog dan from Mr. Mastelar. Laniski, pasuklian si Mr. Mastelar dan po sa'yo lalabs. Laniski, once again Laniski. JCat, nandyan ka pa ba? JCat, ayaw magbaba ng bahay. Thanks Mr. Mastelar. Ayan, yung aking mga member po binababa ni Nightbot mga lalabs. Laniski dan from Al Hukamis. Yan mga lalas, lalabin nyo yung nakapin, pati si Laniski. Si Laniski road to grade 1 yan mga lalams. Ayan, palablab po ang nakapin mga lalams, palablab. James Tology dan, damsak nating dikit. Ayan, Laniski, balikan mo yung mga dumikit sa'yo. Hi host, mga kaibigan, pwede pa view ng short clip. Ayan. Heart Andrea, sige lalabs. Gawin na natin tong 350. Madam Love Channel, si ano? Yung binaba mo. James Tology dan from Al Hukamis. Al Hukamis dan from Mr. Mastelar. Ayan, Al Hukamis, pabalikan na lang si Mr. Mastelar. Thanks Hukamis, OTW sa'yo.
Ayan, salamat din sa kanila from Al Hukamis. Ayan, salamat lalas. Panay tawa yung katabi ko. Ayan. Mr. Mastilar done from Gemstology. Mr. Mastilar, please connect to Mr. Gemstology. Thank you so much lalas. Wow, Laniski, ayan, luto na. Full watch, Laniski. 12 minutes, finish. Ayan, done. Ayan, Laniski, ha. Ayun. May WH ka na, 12 minutes. Ayan, thank you so much. Ikaw, susunod ko kay ano. Ayan, J-Cat, nagbaba ng kanyang Laniski, palablab si J-Cat. Ayan, bibi pa pala yung ano niya, 9 pa lang yan eh. Ayan, ano ka na po, Madam Love Channel is 350. 350 na po. Expert ka na talaga, Lin. Idol kita dati, ikaw kasi di mo tinuloy eh. Sa'yo nga ako natuto eh. J-Cat. Ayan, Ken Russell, Madam Migalab, shout out. Pinoy USA Adventure, ayan. Bruchito Channel, ganda ng kilay po, ayan. Salamat po, Bruchito, sa ano? Sa pa ako ng alay. Ayan, punta tayo kay ano, Laniski, nandyan ka lalams. Si J-Cat, baby pa yung bahay niyan. Sana yung ano niya. Laniski, mamaya ka nalalaba. Mga lalas, palablab po ang nakapin. Ayan, baby pa yung bahay. Baby pa. Ayan, 13 pa lang yung bahay niya. Baka naman mga lalas. Bikini man, 13 pa lang yung nakapin. Ayan, palablab, J-Cat, dan na sa'yo. Ayan, J-Cat. Pabalikan na lang po sila ni Ski Vlog, dan na po sa'yo. Mga lalas, maluoy naman sa nakapin. Ayan, 13 pa lang siya. Yan, J-Cat, nasa bahay mo ako, habihin kita ng 5. 5 ayuda. Salamat, Mr. Mastilar, balikan kita from J-Cat Vlog. Mlan TV, Migalab shoutout. Hello po, Migalab shoutout, Mlan. Mlan TV, Migalab shoutout na loves. Ayan, may jacket ka na, Mlan. Salamat. Ate. Ayan. Ken Russell dan from Mr. Mastilar. Madam Ken Russell, ayan. Dan na po sa'yo si Mr. Mastilar. J-Cat Vlog dan pabalik from Bruchito Channel. Ayan, kalimbangin mo yan. J-Cat, mga nag-LS yan. Si Bruchito, marami ring tao dyan. Salamat. Salamat, Laniski Vlog, balikan kita from J-Cat Vlog. Imlan, thank you so much, Lana, sa main channel mo to. Patamsak po. Nakakalimutan ko na yung sarili ko, yung premiere ko pala. Ayan, mga lalas, patamsak naman ako sa premiere ko po. Ayan, binababa siya ni Bicola ng Orogon. Ayan, J-Cat, didikit ko to sa'yo. May ididikit ako sa'yo 5. J-Cat. Mga lalas, palablab po ang nakapin. Baby pa yan, baby. Yan, balikan mo to, Laniski. J-Cat. Hirap na sa buhay, iniwan pa ng asawa. Napakasakit naman talaga ng ganyan, oy. Kanta ka muna, host, dahan-dahan lang. Thank you, Bruchito Channel, balikan po ito. Lalags. Bruchito, kasi alam mo naman yung katabi natin na hindi yan Pilipino, baka pasabugin ako dito, tapunan ako ng ihi.
Ano, JCat, JCat Vlog, baka gusto mong magpa-member, ano, JCat, 250 ano lang, 2 dirham and 50 pills. Ayan, kahit wala ka dito sa LS ko, papatamsakan kita. Ayan, JCat, baka gusto mong maging member ko, click mo lang yung join dyan sa baba. Ayan, yung dollar sign. JCat. Baka naman lalabs, JCat. Magpa-member ka na sa akin. Magkano lang yung 2 pills and ayan, 2 dirham and 50 pills. Ikaw talaga. Sige na, madam, oy. Businesswoman ka naman eh. Ayan. Meet Cora Dan from Brochito. JCat Dan from Heart Andrea. Ayan yung mga dumikit sa'yo, JCat. Pabalikan mo. Baka naman dyan, JCat. Click mo yung dollar sign sa baba. Makikita mo yung price. Ayan, nakalagay dyan 2 dirham and 50 pills. Mura lang naman yan. Ayos sa mga kaibigan, pwede eh. Laniski, nagdikit ka na ba kay ano, JCat? Ayan, JCat. Dan pasuklitiway from Junaski. Tapos na po, host. Sige, lalab, salamat. Kumusta na yung bahay ni ano? Si Laniski, ilang beses na to bumagsak, ilang beses nang graduate. Hindi pa rin nakaka-graduate. Salamat, Heart Andrea from JCat Vlog. And salamat. James Tology lalabs. Ayan yung mga binababa po ni Nightbot, mga lalabs. Yung aking member dyan. Palablab naman po ako. Patamsakan naman ako sa aking premiere. Laniski, kumusta na yung bahay mo, Laniski? Silipin ko nga si Laniski. Ngayon, host, gagraduate na ako. Mashallah, mashallah, mashallah. Ayan. Sana graduate ka na ngayon. Ayan. Hindi na sana kainin ni Lolo yan, oy. May channel din si Junaslin. Ayan, dinikit siya na sa'yo. Balikan mo na lang, nagdikit siya. Si ano yan, si Junaski. Nakadikit na sa'yo ngayon lang. Ayan, dinikit ko na. Dantia Valdez TV, nagbaba ng kanyang bahay. Mega love shout out. Baka naman mga lalab sa nakapin. Dan, dan, dan. Tamsak ko sa yung premiere. Salamat, James Tology lalabs. Thank you so much. Alhukamis. Sige, yung mga ano dyan, yung mga bago dyan, bago si Mlan TV, sisilipin ko yan, ha, para masuklian ko kayo. Si Alhukamis. Ang laki ng bahay, sana all. Si Alhukamis, malaki na rin pala bahay nito. Ayan, muni na siya kasi may June button na siya. JCat, di ba meron kang dati mong channel? Pwede mo naman yun i-apply uli ng money? Re-apply? Di na ba pwede? Natry mo na, di ba marami ka ng ano doon? Ayan, Dantia Valdez po nagbaba ng kanyang bahay. Wala na. Paano wala na? Dinaw ng lolo? Dinaw niya na ba yun? Or inalo mo lang, tinanggal? Sayang. Mlan TV, ayan, nagawa ng kanyang bahay, Mlan. Ayan, nag-17 na yung ano. Wait lang, bigyan kita ng 5
Ay, may nakita pala akong isa sa'yo. J-Cat. Wait lang, lalabs ha. Di ko na na-recover isa pa sa UAE naka-address. Sayang. Sayang talaga, oy. As in, trinay mo, bakit di ka nagpatulong para ma-recover yan? Sayang naman. Ayan, FC Jack. Hi, Miguel, shout out. Hi, ho, how are you? I am good, FC. Thank you so much. Please connect on the Pinlalabs, FC. Yan, baby pa yung kanyang bahay, baby. Baby pa yung bahay nung nakapin mga lalas. Brochito, FC Jackay. Mr. Mastelar. Masbate. Ayan mga lalas, gawin na nating 20 yung nakapin. Ilan na lang sa kanya. Ayan, 18 na siya. Ayan, nasa bahay mo ako, J-Cat. Emlan TV dan po, pabalik po, thanks. Emlan, please, pabalik na lang sila Neski. Ayan, nasa bahay mo ako. Laneski. Ay, Laneski. Always call Laneski. J-Cat. Ayan, 8 million in the house. Miguel, shoutout. Patamsak pulos, dikit kalimbang para masuklian. Salamat. Manood po ako sa inyo 5 minutes din po. Balikan ko kayo 24 hours. Main account ko no lagas from Emlan TV. Thank you so much, Emlan. Ayan, J-Cat. Pinapanood ko palalas para hindi malagas. Dikit ko na to, ayan. Wala nang bakas, J-Cat. Basta magdagdag na lang yan. Bronchito dan pasukli from Laneski. Ayan. Emlan po, nagbaba ng kanyang bahay. Emlan. Thank you so much, Emlan. Brochito dan pasukli po. Brochito. Kalimbangin mo nga yan, Laneski, si Brochito. Nag-i-LS yan, lalabs. Brochito, baka naman. Paayuda naman kay Laneski, oy. Brochito. Suklaan mo na ng dalawa yan, lalas, para makagraduate na siya ng grade 1. 3 times ko na siyang pinagraduate, bumabagsak talaga. Pero ngayon, Laneski, meron kang bagong upload. Hindi ka lalagasin yan ni Lolo ng madami. Kasi matutuwa sa sayo kasi meron kang bagong upload. Nakalimbang ko na ho. Sige, salamat. Ayan, dan na yun, J-Cat. Nadikit ko na. Ayan yung aking mga member lalas. Binababa ni Nightbot. Palablab naman po. Hi, host at mga kaibigan, pwede pa-view. Ayan, from Heart Andrea. Opos, bagong upload. Hihi. Ay. Jen's Journey in USA. Migalab shout out. Tan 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 tan. Jen's Journey USA, nagbaba ng bahay. Emlan Premier TV, ayan. I am back from Kylie. Kylie, connect on the Pinlalabs to J-Cat. Kylie. FC, ayan, please connect to the link from FC. Ayan, J-Cat, pabalikan na lang mga lalabs yung mga dumikit sa'yo. Tingnan mo yung mga bakas nila dyan. I'm back, everybody, from Kylie Krepner. Ayan, J-Cat, sinilip mo na ba yung ko? Ayan, love channel, madam, nagbaba po ng kanyang bahay. FC dating dikit, thank you so much. Thank you so much. Yan, pinapanood ko pa. J-Cat, nandyan ka pa ba? J-Cat.
Palalab ako mga lalab kay Love Channel mga lalas. Ayan nababa ng kanyang bahay. Lablabin nyo yan. Nakalimbang muna yan Laniski. Ayan dan na ano J-Cat. Lanao del Norte. Ayan nagigit pa ko sa'yo J-Cat. Ayan 7 million in the house. Miguel love shout out. Al Hukamis. Ayan nagbaba po ng bahay. Al Hukamis. Thank you so much Al Hukamis lalabs. Ayan Mr. Mastilar. Nagawa ng kanyang bahay. Mlan TV Tamsak from Gemstology. Ayan na upcoming LS at done with Bakas. Itamsakan natin yung Gemstology. Connected to the link. Ayan J-Cat. Pabalikan na lang yung mga dumikit sa'yo lalas. DJ Arjun on the mix. Do it. Here we go again. Nandito pa ako. Magka-member ka na sa akin, oy. J-Cat. 250, 2 dirham and 50 pesos lang, oy. Dantia Valdez, ayan ang baba ng kanyang bahay. Kylie, ayan Kylie. Gemstology. Sabay mo ako lalabs. Heart Andrea dan po pabalik po. Thanks from Laniski. Ayan, Akrima po yung binababa ni Nightbot, yung aking mga member. Walablab mga lalabs. J-Cat patamsak po para masuklian ka po. J-Cat, suklian mo yung mga dumikit sa'yo lalabs. J-Cat. Masukli po Mlan TV. Mlan, pasuklian na lang po sila ni Ski. Mlan. Mr. Mostelar. Ayan, ang baba ng bahay. Mr. Mostelar. Ayan, nag-21 ka na ano. J-Cat, Laniski na naman ako. Panay Laniski na lang ako. Ayan. New video from Dragon Gaming. Ayan. Thank you so much. J-Cat, gawin na natin 25 yung ano mo. Kylie lalabs. DJ Arjun on the mix. Do it. Here we go again. Apat na lang sa nakapin mga lalabs bago siya mag 25. Apat na lang. Yan, apat na lang po sa nakapin. Apat na lang. Ayan, JM Vlog Miguel Love shout out lalabs. Ayan, Laniski. Dikitan mo pala si JM Vlog lalabs. Kalimbangin mo yan. Laniski. Yan, nag-iilis yan lalabs. Punta ka sa kanya, hingi ka ng ayuda. Thanks FC. Ayan, kalimbangin mo yan si JM Vlog. Laniski. Nandyan siya, i-click mo lang yung pangalan niya, kahit walang link, magpunta ka na lang sa Goto channel. DJ Arjun on the mix. Do it. Here we go again.
Ayan, Kylie already connected to you, my friend. Can you guys give it to me, please? Ayan, Jcat. Ano na lang, dalawa na lang. Ano ka na, 25. On the mix. Pinapanood ko para hindi siya malagas. Ayan, GM Vlog. Ayan, Laniski. Nagbaba siya ng link. Si GM Vlog, lablabin mo yan, lalabs. Kalimbangin mo, ano mo, pindutin mo yung bell. Yung bell button. Hi, Junk, I'm trying. Hi, Junk. This is the mix of Carles Mix Club DJs. This is Team Destruction. Basta Team Destruction, kampiyon. Ayan mga lalabs, yung aking premiere palablab naman patamsak. Yung premiere ni Host, ayan binababa ni Bicula ng Oragon. Patamsak naman ako mga lalabs. Jcat, balikan mo yung mga dumikit sa'yo lalas para din nila bawiin yan. I was laughing at what you were saying to me. Kylie lalas. New visit 3 banana free. Yan from GM Vlog. This is Team Please connect to the link from FC niya. I think are you connected to that one? Eric, new workout from Eric. Laniski, kumusta na yung bahay mo, lalams? Graduate ka na ba? This is the mix of Carles Mix Club DJs. This is Team Destruction. Basta Team Destruction, kampiyon. This is the mix of DJ Romar, the best. Kylie, what happened, Kylie? Yan, 93 na pala siya. Una tayo kay ano, Laniski, baba mo yung bahay mo para makagraduate ka na, dali. I'm sorry, what? This is Team Destruction, powered by Carles 23. Ayan, tapusin ko na lang si Jcat. Dalawa na lang sa'yo, Jcat. Mag 25 ka na. Dito ka na lang sa baba, ha? Ayan, pag-greetin natin sila Niski. Mga lalabs, ayan, maluwi naman sa nakapin. Road to grade 1. Ilang beses na siya nagbagsak. Ayan, 7 na lang sa nakapin, mga lalas. 7. May bago siyang upload. Ayan, Laniski po, nakapin. FC, ayan, Mastelar Dan. My friend, please connect from FC. Mamaya ko, Laniski, papanoorin ng main ko yung video mo, ha? Sabi ko lang ng Oragon muna yung nanood. Yan mga lalabs, yung aking mga member po binababa ni Nightbot. Ayan, palablab naman ako mga lalabs. Mr. Mastelar, ayan, nagbaba ng kanyang bahay. Miss Kylie, what happened, Kylie? Ayan, nangain na naman si Lolo, oy.
Wala na itong ginawang kundi kumain na lang ng kumain. Imlan, sige pupunta ako sa bahay mo Imlan, wait lang. Oh, Lanao del Norte, Mix Club. yung mga lalas palablab naman ako sa aking member. Ayan po si Kino Bambam, binababa ng Nyailinski. Emlan. Ayan Emlan, tamsak. So, dikit ko na to sa Emlan ha. Ayan. Nasuklan na kita Emlan sa aking main. Ayan, tamsak. Katamsak din sa premier ko lalab, si Imlan. Ayan, si Bicula ng Oragon, ako yan. Ayan, nasuklan na kita Imlan, baby ka pa pala. Sige mama, ikaw sunod kay Laniski ha. Ayan mga lalabs, yung nakapin po, baka naman, pag-graduate na natin yan mga lalabs. Yung sa akin kasi sagad na, nadikit ko na sa kanya lahat. Pero bumagsak pa rin siya. Hanggang ngayon, pang 3 graduate na ata niya, bumabagsak pa rin. Syuhada, antok na ako, host. Sige lang, Laniski, ambot manoy, 1:30 pa lang. Umayan alas 2:30 minutes pa. I connected to the link. Ayan, dan na sa'yo si Laniski. Si Kylie. Nahulog na si Pico sa dibdib, sakit, oy. Nangyari na rin sa akin yan. Hindi kasi ako nakatulog pagdating naglaba at nagluto ako. Ano ba yun, ang kaga-aga mong umuwi? Hindi ka natulog. Kylie. Thank you so much, lalabs, Kylie. Paano makatulog ate? Maingay din. Patay. Emlan TV, ayan, nagbaba ng kanyang bahay. Yun lang. Mga lalab, patamsak naman ako sa premiere ko mga lalabs. J-Cat, nandyan ka pa ba? Palike naman ako sa aking premiere. Ayan, si Bicula ng Oragon. Nangain na naman si Lolo. Opo, nangain Emlan. Sa akin kinain niyang 10 na naman, iwan. Na nag-graduate ka na Laniski, oy. Ay, nakakagigil na talaga to si Lolo. Nag-89 na naman yung nakapin. $92 na, 93 na siya kanina. 93 na siya kanina. Naku.
Matulog. O, gawin mo muna to. Nabawasan ako, si Lolo naman, iyak na ako. Huwag ka na umiyak, Laninsky. Nakakaasar na talaga to si Lolo, eh. Nag-clear story ka ba kanina? Parang hindi ka nag-clear, eh. Yung mga lalabs, nakakaasar. Ako naasar din, eh. Kinain na naman yung banana yan, nagitinay na naman siya. Eh, hindi pa rin to nakakagraduate. Kakagigil na. Nag-clear ako ay 3 times. Ay, Diyos mio, perdon, oy. Dan Mr. Masteller from JCat Blanc. Ayan, JCat. Pas padikitan din yung nakapin. Premier. Ayan, ano. Nabuhay sa gubat. Mingalab shout out. Ayan, nabuhay sa gubat. Mingalab shout out, lalabs. Nabuhay sa gubat. Ano nangyari sa music ko at nawala? Ganun pa rin back requirements ni Lolo Whitelin. Ganun pa rin, JCat, wala naman nagbago. Yun nga lang, panikain siya ng mga subscriber. Miss Ganda, Tamsak, mga love shoutout, Durot. Mga lala, sana maluoy naman tayo sa nakapin. Ilang beses ko na siya pinagraduate. Laki na sana, sub 700 na sana. Yung nakapin nga, Emlan. 3 beses ko na yan pinagraduate ng grade 1. Tingnan mo, nag-89 na naman. Nanggigigil na ako, eh. Pinangisda ko na yan nung isang araw. Nag 100 plus na siya. May ads na kasi si Mr. Masterlarlin kahit di pa naka 1K. Wala yan, JCat. Kasi ang bagong rules ngayon ni Lolo, nung January yun, kahit maliit na bahay, lalagyan niya ng mga ads. Kahit di mo ni, pero yung kita nun, mapupunta kay YT. Hindi mapupunta sa may-ari. Saka ka lang makakasweldo kapag namuni ka na. So ngayon, wala yan. Si Lolo ang nanginginabang niyan. Ay, nako, nanggigil ako. Alisada Channel, Kalimbang, Ulpasokli. Mga lalabs, yung nakapin po. Puspabyo ako, nabuhay sa gubat. Sige, lalabs. Wait lang kasi nabuksan ko kasi yung nabuksan ko yung harang ko. Nagamit yung ninja, sayang naman. Wait lang, tapusin ko na lang. Puspabyo ako. Yan. Dorot Dan from FC. Ayan, 12 million in the house. Big love shout out. Thank you so much. Imlan TV. Ayan, nagbaba ng kanyang bahay. Imlan. Mga lalas, palablab naman po sa nakapin. Madaya pala si Lolo. Oo, JCat. Yan ang bagong rules niya ngayon. Ay, nung pa yun? 2021. Kahit maliit na bahay, lalagyan niya ng ads. Sayang yung channel mo, di mo iningatan, di mo inalagaan, eh. Marami ka na ngayong sweldo. Nabuhay gubat, Miss Ganda Dan Bell all. Na po sa'yo pasukli po from nabuhay sa gubat. Miss Ganda, pasuklian si nabuhay. Ayan. FC, nababa ng kanyang bahay. Miss Ganda, padikit please from Miss Ganda. Mr. Mastelar, ayan, nanguha po ng bahay. 10 million in downs, Miguel love shout out. 10 million, thank you so much.
Mga lalas, palablab naman po sa nakapin. Pag kasi dinikitan lin, wag agad balikan kasi tapon talaga yan. Kaya yung iba gusto agad balikan, pagka di binabalikan, i-unsub. Ganon talaga Laniski. Ayan, Laniski na naman ako. J-Cat. Nasaan ka na ba? Nasa bahay o nasa business mo na? Ayan, araw-araw ganito yung ilis ko, J-Cat. Ganitong oras. Huwag kalimutan yung aking member mga lalap. Yan si Party Music. Mr. Mastilardan Kalimbang All sa'yo. Pasukli from Nabuhay sa Gubat. Miss Ganda dan my friend from FC Ja. Miss Ganda, pabalikan na lang po si FC. Ayan, love channel po binababa ni Nightbot mga lalas. FC dan to you from JCat Vlogs. Ayan FC, please connect to JCat Vlogs lalabs. Ayan, 9 million endowments. Mega love shoutout, 9 million. Thank you so much, 9 million. Mga lalas, yung nakapin po, lablabin natin yung nakapin. 89 na naman siya, ilang beses. Bato ka, kailan kaya ito gagraduate ng 100? Kakagigil. I have already done from Mr. Mastelar. Padikit please from Miss Ganda. JCat Vlog, thank you my friend and done to you. Ayan, thank you so much Miss Ganda. Nag-unat-unat pa. Nasa ano ka pahigaan. Sana all. Nag-unat-unat lang, walang iniisip. Ayan. Sayang talaga ng channel mo, JCat. Yung unang channel mo. Ayan, JCat. I-like mo naman yung premiere ko. Ayan, si Bicula ng Oragon, JCat. Ako yan. Gallardo Ignacio TV. Mega love shoutout. Tusok host. Ayan, salamat sa patusok mo, Gallardo Ignacio. Thank you so much. Bicula ng Oragon premiere, mga lalas. Ayan, JCat, padiki naman. I-like po lang lalabs. Yung premiere ko, si Bicula ng Oragon, ako yan. Yung pangalawa kong account. Kylie lalabs, thank you lalabs, Kylie. 5 million endowments, mega love shout out. 5 million, thank you so much. FC, ayan, nagbaba ng kanyang bahay si FC mga lalabs. Patamsak mga lods, balikan ko kayo 24 hours. Ayan. Nood po kayo ng 2 minutes pataas para walang lagas. Nood din ako sa inyo. Ayan. You're welcome from Kylie. Imlan TV, nagawa po ng bahay. Imlan. Mga lalas, palablab naman ako yung sa aking mga member dyan. Ayan, binababa po sila ni Nightbot. Ayan, si Nilmar Channel. Nilmar Channel, mga lalas, binababa ni Nightbot. Pa natin si Kinubambam. Can you turn off my link please? Ay, namatay na. Yes, Kylie, 1 minute. Ayan mga lalas, palablab naman ako sa aking member dyan, si Kino Bam Bam, ayan.
Okay, from Kylie. 374. Nangain na rin si Lolo oy. Ayan, John Ray, mega love shout out, thumbs up from John Ray. John Ray, thank you so much. Padikit please from John Ray. And mga lalab, si Padpilawlab naman ako kay Bloody Coder. Ayan, binababa ni Elinski Vlog. Palablab naman mga lalabs. Eric L3 po nagbaba ng kanyang bahay. New video from Eric L3. Ayan, OFW Lutong Pinoy Canada. Hello host, mega love shout out. OFW Lutong Pinoy. Ayan, mega love shout out lalabs. OFW. Sending once again my support. Thank you so much. FW, thank you so much lalabs. Padikit please, ayan from John Ray. Kylie. Ayan, Mr. Mastelar po, nagbaba ng kanyang bahay. Mr. Mastelar. Ayan, Alisada, mega love shout out lalam, Alisada. Alam naman ako sa nakapin mga lalabs. Yan, ilang beses na siyang bumagsak, hindi pa rin siya nakakagraduate. Ayan po si Kylie. FG Jakay. Ayan, nagbaba po ng kanyang bahay. Palablab ako mga lalabs. Ayan, Mr. Mastelar po, nagbaba ng kanyang bahay. Mr. Mastelar. Nalobat pala yung mobile ko.
Thank you, host, for doing that. Yeah, no problem, Kylie. You're the best friend. Ayan. Thank you so much, Kylie Lalabs. Padikit please from John Ray. John and Isa, tinan ko nga kung nakadikit na ako sa'yo. John and Isa. Do you need to really tell you about my next video didn't get up pop up soon? Ayan. Just coming out soon. Ayan. Okay, Kylie, no problem, Kylie. Okay. Yan, Miss Kim, may love shout out. Padikit please. From Miss Kim. Kim Panur Channel. Sorry about my voice. It's not working late today for some reason. So, how have you been lately? Ayan, from Kylie. FC Jack, hi, nagbaba ng bahay. Padikit please from Miss Kim. Ayan, Miss Kim, palablab din po yung nakapin. Thank you so much, lalabs. Eric Kylie, ay, Eric L3.
Good night. Good night, sweet hostess. Ayan. Okay, good night, Eric L3. Thank you. Ayan, FC po nagbaba ng kanyang bahay, FC. Mga lalas palablab naman yung nakapin kay Laneski. Ilan na ba siya? Kylie, thank you so much. Ayan, OFW lutong Pinoy in Canada. Ayan po nagbaba ng kanyang bahay. Ayan, 5 million in the house. Maglab shout out 5 million. Thank you so much. 5 million. Oh. Ayan, OFW lutong Pinoy, nagbaba po ng bahay. Ayan, 5 million in the house. Mga labi shout out, 5 million. Thank you so much, 5 million. Thank you so much. Durot TV, ayan, nagbaba po ng kanyang I love you from Kylie. Ayan, thank you so much. Love you too. Ayan, from Kylie Lalabs. Ayan, Miss Kim, padikit please. From Miss Kim. Ayan yung nakapin po. Padikit naman ako, mga nalags yung nakapin. Miss Kim. Nandiyan pa ba si Mr. Mastelar? Wala na rin. Si Imlan TV, umalis na rin. Si Imlan. Aling Silay, may love shout out po. Tamsak Dan. Host, what time is it for you? Because right now it's 5:57. It's 1:57. Morning, ayan. In the morning. Nawi, do you want?
Ayan, K-Shop 101 po. Ay, nagbaba ng kanyang bike, K-Shop. 157 you said. Yes. Yes, Kylie. Oh, I bet you're tired. Yes. I bet you're tired. Ayan, FC po, nagbaba ng kanyang bahay, FC. FC Ja, ayan, let's drink coffee. Oh boy, version of me staying up that late, I would be so tired, either sleep. No, I want to drink coffee. Kylie. Tananan. Are you drinking coffee? Yes, later I will make coffee. Want to drink? Tananin. Thank you for letting me know, host. Ayan. From Kylie. FW Lutong Pinoy in Canada. Ayan, nagbaba po ng bahay. Mga lalabs, wait lang, magtitimpla lang ako ng kape. Batang Biker, mega love shout out. Batang Biker. Tusok host. Ayan, salamat sa patusok. Batang Biker. Ayan, may jacket ka na, Batang Biker. DJ John Ray Remix. Ayan, FC, nagbaba ng kanyang bahay, FC. Wait lang mga lalas, magtitimpla lang ako ng kape ha. Babalik ako after 3 minutes. Ayan, timpla lang ako ng kape. Wait lang. Mas popping mix DJs. Natakpan na talaga ako. Reggie Flores Remix.
Buoy. Yan, nagtimpla lang ako ng kape. Nagtimpla lang ako ng kape. Why? Ayan, 7 million in the house. May kilag shoutout. Nagtimpla lang si host ng kape. Para hindi tayo makatulog. Ayan, 9 million in the house. May kilag shoutout. 9 million. Thank you, thank you, thank you. Ayan, inom tayo ng kape mga lalabs. Check ko lang yung aking upo. Ayan, 10 million in the house. Mega love shout out. 10 million. Ayan, 10 million. Thank you so much. Of the night. Ayan, Batang Bark by Care Vlog. Mega love shout out. Ayan, may premiere pala siya. Ayan, biker. Tamsak. Ayan yung aking premiere mga lalabs. Ayan, si Bicolana ng Oragon, may premiere. Patamsak naman ako mga lalabs, thank you. Ayan, palablab na rin sa nakapin. Hirap nit ko host, mangisda sana ako. Sayang naman, bakit mahina ang ano mo internet? Gallardo, hindi ko nga yung bahay mo. Himali of the night. Ayan, Imlan TV. Nagbaba po ng kanyang bahay, Imlan. Nandyan pa ba yung nakapin? Ayan si Kim Pador. Ayan, Kim Pador, nasa bahay mo ako. Nandyan ka pa ba? Kylie, do you want to drop my link one time more time? That's okay with you? Just the way people do it. Ayan. Milan, ayan. Emlan TV, nagbaba po ng bahay. Nandyan pa ba si Kim? Wala na. Nandyan pa ba si Kim? Ailinski Vlog Dan from Batang Biker. Sige, pupunta po ako sa bahay mo. Titignan ko kung nakadikit yung main ko sa'yo. It's alright.
Ayan, batang biker. Suklian na kita, ayan. Nasa bahay mo na ako. Ako rin yan, si Bicolan ng Uragon. Patamsak naman ako lalab sa premiere ko. Ayan, si Bicolan ng Uragon, ako rin yan. Ayan, batang biker. Dan na ako sa'yo, lalabs. Tamsakan ko na yung ano mo. Kim Padordan from Batang Biker Vlog. Salamat host. Walang ano man, lalabs. Ayan, Kylie, binaba ko na yung bahay mo, lalaba. Ang kulit. Magisayaw, magiataw kay DJ Rams. Guwapo. Wakar, mingalam shout at Wakar. Thank you so much, Wakar. Give me thumbs up. Give me like, Wakar. Sati, mingalam shout out, Sati. Thank you for coming. Wakar, give me likes. Thank you. DJ Rams. Idol. How are you doing? Alhamdulillah, I am fine. Wala na atang si Kim. Nandyan pa ba si ano? Yan, Wakar, thank you so much, Wakar. Imla, nandyan ka pa ba? And all is well. Yes, no problem. Gulat ako dun, ah. Ayan, batang biker nagbaba ng kanyang bahay. Cooking with Sapia po nagbaba ng bahay, mga lalabs. Cooking with Sapia. RB Menjola, may galab shout out. RB. Ayan, RB, jakitan kita, lalabs.
Ayan, RB, meron ka na pong jacket, lalabs. Thank you. Ayan, RB Mendiola, mega love shout out. Salamat, ma'am. Ayan, inom tayo ng kape mga lalas para hindi antukin si host. Let's drink coffee. Wakar. Coffee. DJ Edwin on the mix. Do it. Here we go again. Ayan, mainit pa yung kape. Ayan, 6 million indangas. Mega love shout out. 6 million. Thank you so much from Wakar. Thank you so much, lalabs. You give me thumbs up, Wakar. Enjoy, thank you. FC, ayan ang baba ng kanyang bahay si FC. Cooking with Zapi, yan po. Ayan ang baba ng bahay. Ebis Mamalinta Vlog dan Pulpak from RB Mendiola. Inom tayo ng kape mga lalabs para hindi antukin. DJ Edwin on the mix. Do it. I don't understand which song it is. Dance. RB Mendiola dan. Who is behind you? This one my office mate. This only background, Wakar. DJ Edwin on the mix. That one is only background. Ayan. Do it. That's my stuff. DJ Edwin on the mix. Party music dan Pulpak. Ayan, from RB Mendiola. I've been watching it since yesterday. Ayan. Yes, Wakar, thank you. RB Mendiola, I will check if I connected to you my main channel.
RB Mendiola. Ayan. Punta ko lalag sa main ko. This is Team Destruction. Thank you so much RB Mendiola. Basta Team Destruction, kampiyon. This is the mix up. Madam Love Channel. Ayan, nandyan pa si Madam. Ayan RB. Dikit ko na sa'yo ha. Nasa Qatar ka pala. Ayan, nasa bahay mo ako ha, sa main. Ayan, nasuklan na kita. Aling Silay, ayan, Miguel Love shoutout. Win work of 10,000 day to pa entry. Ayan, salamat ma'am. Opo ma'am, nasa Qatar. Anong oras na ba dyan, Madam Love Channel? Iniwan ko lapi kanina. Ayan, salamat po madam. Dito pa ako anak. Sige po madam Ken Russell, maraming salamat po. I have to get up early tomorrow and go to Dubai. Okay Wakar, thank you so much. Good night. Thank you Wakar. Thank you so much Wakar Official. This is the mix of Carles Mix Club DJs. This is Team Destruction. Ayan Madam Love Channel, inom tayo ng kape madam. Kape tayo madam. Oh. This is the mix of DJ Romar, the best. See you, bye, good night. Wakar. This is Team Destruction, powered by Carles Mix Club DJs. Ayan, Premier from Bicolanang Oragon. Thank you so much. Mga lalas palablab sa nakapin. Ayan kay Madam Love Channel, Aling Silay. Ken Russell, and lablabin nyo yun mga lalas. RB Mendiola.
Thank you, host. Walang ano man. Thank you so much also, Cooking with Sophia Lalabs. Ayan, RB, bigyan kita ng 5 RB ha. Hindi kita naman yung nakapin RB. Si Cooking with Sophia. Yan, nagsusukli din yan RB. Yan, punta ko sa bahay mo RB ha. Ayan, MG Beefs Barrel, mega love shoutout madam. Okay ma'am, maraming salamat. MJ Beefs madam, mega love shoutout. Thumbs up, James GPGP, thank you so much lalabs. Mega love shoutout, Sir James. Sir James, thank you so much. Alisada channel, mega love shoutout. Alisada. Ma'am Ophelia Dan po, ayan, from RB Mendiola. Thank you lalabs. Ito RB, dikitan mo si ano, ibababa ko si Kino Bambam. Maraming ayuda dyan lalabs. Ibaba ko lang yung bakay niya. Kalimbangin mo siya lalaba. Ito maraming alagad siya. Kasi bibi pa yung bahay mo. Mag-ilis yan mamaya. Sabihin mo galing ka sa akin, RB Mendiola. Para ayudahan ka niya. Ayan si Kino Bambam, kalimbangin mo RB. Ayan, ano RB, lablabin mo yan si Kino. Ayan, nasa bahay mo pa rin ako. Pinapanood ko yung ano mong video. Yung mall sa Qatar, kakaiba. Para siyang simbahan. Sir ni Barrera Dan, ayan, dikitan mo rin si ano, RB. Ayan si Kino Bambam. Binababa ni Ailinski Vlog. Lablabin mo yan lalabs. Ikino Bambam. Kalimbangin mo para ma-notify ka niya. Notify ka pag nag-ilis siya.
Yan, RB, unang dikit sa'yo. DJ Genre. Yan, dikitan mo na, RB si Kino Bambam. Gawin na natin tong 200 sa'yo ha. Ayan, wait lang. Panoorin ko lang muna. Thanks for watching. A like would be appreciated. Ayan, grade 2 na kita, RB. Malo na lang pala. Kinubambam dan full pack. Ayan. Sige, lalabs. Mag-adbakas ka dyan. Sa kapuntan mo yan pag nag-ilis ha. Sabihin mo galing ka sa akin. Ayudahan ka niyan. Madaming alagad yan si Kino. Yan, mag-rito ka na RB. Pinapanood ko lang para dikit. Ang ganong tao ngayon. Walang nangisda gaano. Ayan, panoorin ko muna. Ayan, RV. Para hindi malagas yung didikit ko sa'yo. Fancy Face, may love shout out. Fancy Face, Trudy, hello host. Fancy Face, Trudy, thank you so much, lalabs. How are you? Huwag kang umalis, RB, kasi inaayudahan kita. Para mag-grade 2 ka na. Ambot. Nawala na tuloy. Mag nga tayo, mag-love song. Pag nag-love song ako nakaka-copyright eh. Wag na nga. Ang isa na lang na music. Lakas. Ayan, Fancy Face na baba ng bahay.
Yan, pinapanood ko pa RB yung video mo. Para dikit na dikit, hindi malaglag. Kasi yung iba, yan nalalaglag kasi dikit lang ng dikit ng dikit. Yan RB, dikitan mo rin to RBI. Itong ibababa ko. Ayan RB, si Bloody Coder, dikitan mo yung lalabs. Nilmar Channel dan po. Yan, salamat lalabs. Ayan si Nilmar, nag-enlist din yan. Ayan si Bloody Coder lalabs, lablabin mo rin yan. Yan, pinapanood ko pa yung video mo. Hindi ito malalagas lalabs kasi pinapanood ko siya. Ayan. Yan, dikit ko na. 3 minutes yung panood ko. Para dikit na dikit. Ayan, Fancy Face, Trudy. Nagbaba po ng bahay. Fancy Face, Trudy lalabs. Gandang umaga, beautiful host. Ayan, magandang umaga rin po, Sir Bongsword. Kumusta ka na po? Na-monetize ka na? Ayan, RB, nasa bahay mako uli. Mag-grade 2 ka na. Ano na lang? 6 na lang, 6. Ayan, punta tayo sa'yo. Huwag kitang ipin kasi pag pin kita malalaglag. Yan mo na. Yan ka lang sa baba. Pag pinipin, nalalagas eh. Hindi ito malalagas, RB. Tingnan mo bukas. Kumusta ka na, Bongsword lalabs? Patamsak naman ako, Bongsword lalabs, sa aking premiere. Yan, tamsak lang, sapat na. Ayan lalabs, Bongsword. Kumusta na yung AWH mo? Bongsword, kumusta na ang WH mo lalabs? Yan, RB. Nood ko uli yung video mo, RB. Hindi na ako nagbakas. RB, pagkatapos mo mangisda sa akin, mag-clear history ka, ha? Maglinis ka para hindi makita ni Lolo yung bakas ko. Ha? Magpupunta ka sa ibang LS. Maglinis ka muna, ha? Sayang lang ng aayuda ko sa'yo. Malayo pa, darating din tayo dyan. Sige lang, Bongsword. Masipag ka naman mangisda eh. Pero nakaano ka na, naka-100 ka na.
Walang gaanong nangisda ngayon. Iwan. Ayan, RB. Love channel dan. Ayan. Lablabin mo rin RB si ano. Ayan, si Bloody Coder. Ayan yung binaba kong bahay. Ayan. Hindi yan malalaglag yung mga dinikit ko. Kasi lahat sila pinanood ko. Fancy face Trudy Lalabs. Ayan, nagbuba ng kanyang bahay. Ayan, 3 na lang sa'yo, ano, RB. Malapit ka nang mag-grade 2. Yan, panoorin ko uli. Yan, tinatamsakan ko yan. Fancy on the way, ayan. From Bong's World. Sir Bongs Dan po, ayan. Ayan, Bongs World Lalabs. Dan sa'yo si RB Mendiola, pasuklian na lang. Yung pinapanood ko pa RB. Nandito ako sa ano, Yomi Batang Madaldal. Yan, dikit ko na to. Ang dalawa na lang. Mag-graduate ka na ng grade 2. Shake Host, ayan. Salamat po, kinuha mo, ayan. Sabi ko pa naman na dikitan ka ni ano ni si RB Mendiola. Ayan, RB, nandyan na si Kino. Nadinig tayo. Sabi ko dikitan ka niya kasi pupunta siya sa LS mo. Marami kang ayuda. Ayan, RB, nandyan na si Kino Bambam. Nakita mo? Pinag-uusapan natin. Bigla na lang lumusot. Nagising narinig tayo ni ano? Ni Kino. Kino Lalab, mega love shout out. Kagigising ko lang po, ayan. Danap ako kanina kay Kino. Ayan, nadinig tayo ni Kino, ano? RB. RB Mendiola on the way from Bong's World. Walang gaanong tao ngayon, Kino. Tulog ka na uli.
OTW lalabs. Ayan. Ayan, nag-grade 2 ka na ano, RB. Hindi yan malalagas kasi pinanood ko ng isa-isa. Fancy face. Yan yung kape ko, hindi ko na naubos, malamig na. Alisada Mingilab, shoutout lalam, Alisada. Please connect on the pin, Alisada. RB Minjula OTW, 5 saging sa'yo. Ayan, lalams, RB. Sabi ko sa'yo, RB. Pinag-uusapan lang natin, bigla na lang sumulpot. Nagising si Kino, narinig niya ata. Arang Paco Host, Miguelab, shoutout Arcons. Lalabs Arcons. Hindi ko pinin si RB kasi pag nakapin na inaayudahan, kinakain. Maraming salamat po sa iyo, idol. Ayan. Tamsakdan, ayan, salamat lalabs Arcons. Alisada on the way from Bong's World. Alin? Ayan, Bong's World TV dan from Fancy Face. Ayan, Fancy Face, nasa bahay mo ako lalabs. I give you 5 Fancy, ah. Fancy, I'm here in your house. Fancy Face.
sa'yo. Ayan, Pansy. I connect to you one. Give you one banana. Ang syota mo. Ayan, Akrima 36 lang. Dan full pack. Nagilala magbakas ka dyan kay Akrima. Nagilis din yan, lalabs. Yan, binigyan ka ng 5 ni Kino. Salamat, Ma'am Kino. Si Kino po ay lalaki. Lalaki yan, RB. Lalaki yan si Kino. Ma'am Kino daw. Salamat, Ma'am Kino daw, sabi niya. Dan na po kay RB Mendiola. Sabi niya, salamat, Ma'am Kino. Naging ma'am ka na pala, Kino. Ay, Diyos ko, day. Hindi tayo talasisi. Nagising ako dun. Ma'am Kino. Pansy, I give you 3 banana, ha? Mga idol, tulog na po muna ako, 2 AM na dito, ayan. Thank you, Oz. Yan, kalimbangin mo lang yan, RB. Puntan mo siya sa LS niya. Samshake harang puhos, kinubambam. Salamat na lang. How 42 thumbs up for you. Ayan, Animo Lovers. Kumusta ka na, lalabs?
Good morning, Animo lovers. Ayan, Pansy. Pansy face through now you are 561. Ayan. Angie Vlog, mega love shout out. Angie Vlogs. Angie Vlogs, good morning. Ayan, Tamshik Harang Team Kino Bambam. Ayan, salamat lalabs. Powered by DJ Boom Boom Exclusive. Ano po yung nasa likod nyo, host? Ano yan mga lalabs? Background lang yan. Ano lang yan, 24 hours silang nag-work. Ayan, Kylie, thank you. Haha, kala ko nasa work ka. Salamat Drugo, boom boom, ayan. Kinabambam Drugo. I miss you, so I had to go watch something else. And now I don't care here. Hindi yan tumatayo, ano Angie? Wala nga silang break time. Busy sila kasi malapit nang mag-end of the month. Kailangan nilang tapusin yung kanilang trabaho. Animo lovers, ayan, nagbaba ng bahay. Animo, salamat. Tamshik Harang Team Kino Bambam, salamat lalabs. TW na anime, ayan. I meant to say I'm back here. Ayan. Okay, Kylie, thank you, lalabs. Thank you so much, Kylie. Thank you, host, for, ayan, thank you, Pansy. You're welcome, my friend, from Kylie. Yan, Angie, dikitan mo yung nakapin lalabs. Ikinubambam. Yung mga kasama ko dito, mga tulog na, naghihilikan na. Are you guys by every day? Tesco Mobile. Ayan, Tamshik Harang Saging Team. Ayan. Salamat lalabs kay Kino. Thank you so much lalabs. Injakitan natin yan. Kylie Kripner dan Tamsak already. Ayan. Kylie, please connect to Animo lovers. Kylie. Are you live every day?
Yes, Kylie. Animo dan to you from Angie. Ano nangyari sa mobile ko? Oy, namatay na. Okay, I was just checking eh. Thank you so much, Kinula Labs. Animo welcome from Angie. Okay, I connected with her, just don't know. Okay, Kylie, connect to Animo Lovers. Kinabambam dan tamsak already connected. Ayan. May bago siyang upload. Animo. Arcons La Loves. Which one are you talking about? Please connect to Animo Lovers, Kylie. Ang dugo-dugo man ilong natin, oy. Arcons vlog dan from Animo Lovers. Arcons, pasuklian na lang si Animo Loves. I already did. Ayan. Perla, may glove shout out. Perla. Ayan, Perla, may jacket ka na. May glove shout out. Perla TV, Tamsak host. Ayan, salamat sa patamsak, Perla. Ayan, padikit na kapin mga lalabs. Dikitan nyo yung mga maliliit pa yung bahay mga lalabs. Ayan, si Kinubambam, maraming ayuda dyan. Kasi marami siyang alagad. Lagi siyang may pag-games mga lalabs. Ayan, salamat po from Perla. Kylie, thank you lalabs. Sige ba na tos? Maggalaw-galaw ako. Ayan, I'm going to do live and I'm gonna be singing to you guys. Okay, Kylie, I will check your channel later, okay? Dan sa nakapinhos from Perla. Ayan, Kinula Labs. Dan na si Perla sa'yo. Sinabon ka na ni Perla. Ayan, banlawan mo na lang. Banlawan. Banlawan mo na lang ng tubig. Yan, Kylie, I'm free. I will be there. Videos, ayan, thank you po. Diners, Bam Bam, ayan. BG harang ulit. Sige lalabs, thank you.
Sanitizer notified, okay? Sanitizer. Salamat, Kino Lalabs. Magkapi ka na dyan. Mag-breakfast ka na, Kino. Si Kino kagigising lang. Ako hindi pa ako natutulog. Mamaya pa. 1 hour pa, ayan. I love you guys from Kylie. May Edric channel full pack from Anemo. Ayan. Ayan, Nobela Nels, big love shout out, tamsak host. Ayan, salamat sa patamsak. Can you read the other one that I sent you? Sabi, thank you so much, miss you all. Have notification on please, have notification on sanitizer notified, okay. Yeah. Perla OTW. Yan, Animo Lovers dan si Perla, palalabs na lang lalabs. Ayan, pabalikan na lang. Animo Lovers, Perla OTW Arcons. Ayan, si Arcons nagbaba po ng bahay. Thank you so much home, so I just wanted to let you know. Perla TV full pack to my Edric channel. From Animo Lovers. Ayan, Batang Sandstorm Lalabs. Pinuntan kita kanina, tulog ka siguro. Inintay ko na sumagot ka, Batang Sandstorm. Kino nakapin o TW. Hindi ka sumasagot. Habang nakailisto si Batang Sandstorm natutulog. Animo Lovers, ayan, nagbaba ng bahay. Ayan, Animo Lovers, patamsak naman ako lalab sa premiere ko lalabs. Ayan, si Bicola ng Oragon. Yan, premiere. Ako yan lalab, si Bicolana. Host by host, alis na papunta work. Ayan. Sige, Animo Lovers, mag-iingat ka lagi lalabs. God bless. Yan, sige, mag-ingat ka palagi yan, Animo Lovers. Salamat lalabs. Okay, I have to 9 PM, that's on my time, so it's going to be less than 2 hours. Okay, Kylie, thank you lalabs. Batang Sandstorm Dan from Perla. Ayan, lalabs. Batang Sandstorm Dan si Perla sa'yo. Arcons Vlog Dan from Perla TV. Yan, Arcons lalabs. Pabalikan na lang si Perla. Ayan, Ada Crab, miglab shoutout, tamsak. Salamat sa patamsak, Ada Crab. Yan, 8 million in the house, miglab shoutout. Yan si Perla po, nagbaba ng bahay. Perla. May Edric pala to si Perla.
Ada Crab, ayan, may love shoutout lalabs. Batang Sunstorm dan Pulpak. Ayan, Batang Sunstorm lalabs, babalikan na lang si Kino. RTW Perla TV. Perla TV UTW parang Kino Bambam. Kino nakapintamsak ko lang nood lang dating dikit. Ayan. Nobela Nels KTV, may love shoutout. Ayan. Maedric Dan from Nobela. Maedric, please connect to Nobela lalabs. Ayan, Ada Karab Dan from Perla. Dan Perla TV from Ada Crab. Ayan, Perla, pabalikan na lang si si Ada Crab. Galaw-galaw si host para di antukin. Yan mga lanas, malapit na yung Ramadan. April 3, start na ng Ramadan dito. Bicolan ng Uragon, Tamshik Dan po. Ayan, salamat Kino lalabs. Dating dikit sa nakapintusok na lang ako. Ayan, from Nobela. Salamat lalabs. Proud OFW, may galab shout out. Ay host tusok. Kumusta host? Pwede magkipaglaban host. Hindi Proud OFW, magbaba ka ng bahay mo dyan. Ayan, nakababa na yung mga bahay nila dyan. I-click ko na lang yung mga link nila. Ayan, lablabin mo yung nakapin. Proud OFW. Ayan, bibi pa yung bahay mo. Main mo ba yan? Alam ko malaki yung bahay mo. Hindi yan eh. Hindi mo to main. Lablabin mo yung nakapin. Palablab mga kapatid. Thanks.
Ada Crab, ayan nagbaba ng bahay. Ada Crab. Disco Mobile. DJ Rodski, the best. Kino magpapamimbira ko sa'yo sa katapusan na. Perla dan sa'yo palablab. Then thanks kapatid. Proud of W dan from Perla. Ayan ang channel Lala Migalab shoutout. Migalab shoutout sa lahat from ang channel. Ada pulpak sa'yo palablab din thanks from Proud OFW. Ayan babalang kayo dyan. Ayan proud. Hindi kita may nakapin. Nandyan lang yan. Nakikinig. DJ RK Bomb Remix. Wala ako pa member. Donate lang yun host. Donate lang ba yun? Nagulat ako dun ah. Sisinan ko na lang sa katapusan Kino. Wala pang sweldo. Pobreng Inday, Miguel shoutout lalabs. Ayan, Dan An Channel, Miguel shoutout. Ayan, Dan si Ada Crab. Ada Dan from Proud. Ayan. Ada Crab nagawa ng bahay. Pangat program 2 PM from Pobreng Inday. Ayan mga lalap, kung gusto nyo ng paangat, dikitan nyo si Pobreng Inday. Ayan. And Dan from Proud OFW. Ayan. Ang channel Dan from Perla. Ayan, 10 million in the house. Miguel shoutout. Alay lili. Pobreng Inday, grabe man kahit wala host ay. Hindi, pinag-iisipan ko na yung mga nakaraan. Ambot daw. Ayan, Kino, nakahilata ka pa. Magkapi ka na dyan. Siguro si Kino may katulong to sa bahay. Pwede ba akong mag-apply katulong mo, Kino, pag umuwi ako ng Pinas? Assistant mo na lang ako, assistant. Pobreng Inday, Dan. Ayan, from Perla.
Kinubambam dan pobreng inday. Ayan. Ada karab dan sukli from Anchanen. Ayan. Uragon pulpak sa'yo palablab din. Thanks kapatid maluoy. Ayan. Sige proud, pupuntahan ko yung bahay mo. Anchanen nagba ng kanyang bahay. Perla. Ayan. Palablab mga kapatid. Thanks pasukli. Inunahan ko. Thanks. Si Kino din narinig yung sinabi ko. Sabi ko mag-a-apply akong ano. Kahit tagaluto na lang Kino. Ayan Arlene Madam, mega love shout out. Pamay naman po from Ada Crab, haha. Pinag-iisipan pa talaga, wag na po. Hindi Kino nakasit na yan. Pamay naman po from Ada Crab. Kino may sinabi pa ako, di mo na narinig. Aha, sana all mayaman host. Noted Inday, ayan. Ayan, Prod, pupunta na ako sa bahay mo. Tignan kung nakadikit ako. Sino pa dyan? Dikit baba kayo. Ayan. Ang laki ng bahay mo, pobreng Inday OTW eh. Ayan, tamsak na lang ako sa'yo, ano, Lance Lamarca, dating dikit. Ay, ambot daw host, mas mayaman ka pa sa ko. Kung mayaman ako, din ako magtrabaho, oy, Kino. Lablaban lang tayo mga idol. Uwi ako sa Ugos. Ayan, hindi ko kaya sahod mo sa Hagaruman Inda daw. Ada Crab, ayan, nagbaba ng bahay. Yan si Kino, kahit di na magtrabaho yan si Kino. Dantam sa kapatid, Marok, mega love shout out. Ayan Marok, lalab, kumusta ka na? Ada Crab OTW from Batang Sandstorm. Ambisyosa channel, mega love shout out. Hello host, good morning Pinas time. And good morning lalabs. Good morning din dito lalabs. 3:26 ng umaga. Dito ayan. Hello everyone. Pobreng Inday. Ayan, palablab sa nakapin mga lalabs. Salamat po ma'am ho. Salamat din ambisyo sa channel lalabs. Marok Bersosa. Ayan, nagbaba ng kanyang bahay. Marok.
Ayan, Ada Crab nagbaba ng bahay. 6 million indawas, may love shoutout mga lalabs. Consideration. Ayan, Kino, meron kang harang. Ayan, Kino. May harang ka. Kilogs, kilogs. Harang, Kino. Yung ilaw ko. Tamsak dan dikit Kino, ayan, from Ambisyosa. Kino lalabs, dan na sa'yo si Ambisyosa. Premier kapatid, sige po, tamsakan natin yan. Yung premier. Ayan, may premier din ako. Thank you po. Oh, sana all my tablet. Sana all may tablet daw. Sana all may tablet. Ayan, Marok. Tamsak na lalabs. Sa premiere mo. Can you drink my liquid well at time? Okay, Kylie, no problem. Premier kapatid, ayan. Ayan, natamsakan ko na to, Marop lalabs. Ayan, tamsak na ako. Ambisyosa channel OTW, ayan. Dan na ako sa'yo, Marop. Tamsak. Ayan, ambisyosa po nagawa ng kanyang bahay. Ambisyosa. Ayan, dikit ko to sa'yo, ambisyosa, ha. Ayan. Nasa bahay mo ako lalabs. Ambisyosa.
Nobela Neldan Pulpak. Ayan. Pinagsasabi ni Kylie. Hayaan mo na ano, Kino. Kylie is a good boy. Ayan. Padikit please from Arlene. Marok Berasosa Dan. Tingnan ko Madam Arlene kung nakadikit ako sa'yo. Ambisyo sa channel Dan po. Salamat po sa support. Ayan. 111 TV mega love shout out. Ayan ano 111 TV lablabin mo yung nakapin. Kylie. Ambitious sa sukli na ako. Ayan, from Nobela. I will talk to you when I get home. Okay, Kylie, no problem, Lala. Go ahead, Kylie. I love your YouTube channel, my friend. Ayan. Okay, Kylie, no problem. Take care, lalabs. Ayan, 8 million in downloads. Big love shout out. Yan, ambitious siya. Dinig kita ng dalawa, lalabs. Aileen, di ka pala tapos matulog ka na, oy. Hindi pa ako hanggang ano ko, mamaya pa, ano. J. Cat Vlog. Ayan, dikitan mo yung nakapin. J. Cat. Nagilis din yan si Kino Bambam. Yan, bibi pa yan bahay niya.
Kalimbangin mo yung nakapin. Ano, Jay? Ani Jay, ayan. Marami yan dyan, ano, ayuda. Bigyan kanya ng maraming banana. J-Cat, kailangan natin mag-ipon ng ano, pamasahe. Kasi mahal yung pamasahe ng eroplano. Kailangan natin kumita ng pera. Ayan, ano, J-Cat, pa-like naman ako sa premiere ko. Ayan, si Bicolan ng Oragon. Reno, kumusta ka na, lalams? May talong ka na namang dala. Reno, lalams, kumusta ka na? Mega love shoutout sa'yo. Ito, tigang pa rin. Tigang si Reno. Uwi ka na ng Pinas para hindi ka na tigang Reno. Reno, pag uwi ko ng Pinas, ikulab mo ko kasi ang dami mong supporters. Dami mo naman channel, Len. Ninja lang yan, ano, J-Cat. Pag nangingisda ako para hindi mapansin ni YT. Pero yung binababa ko yung main, yung sa ibabaw lang yan. Buti nga ikaw dyan may dumidiling. Sana all may dumidiling. Kailan uuwi? Uwi sa Ugos. Ayan. Kailan ka uuwi, Reno? Ikulab mo ako, lalam, sa Reno. Para tumaas yung aking banana. Sabihin mo sa mga fans mo. Ayan. Yung kanta ko nga, palitan natin. Ayan. Nasaan na siya? Open ko lang yung music ko na wala. Ayan. August na ako mababasa at aararuhin ka niyan. Tasya mix done. Ayan. Nandyan ba si Madam Tasya? Salamat, lalabs, Nobela. Sa Mayo. Ayan.
Ayan, tama na. Mauna ka palang uuwi. Malapit na, 1 buwan na lang. Ikulab mo ako rin, no, mag-ano tayo, mukbang. Mag-ano tayo, mag-seafood. Ophelia Dan. Nandyan ka pa, ano, sino yung may premiere? Si Marok. Marok, nandyan ka pala, Labs. Marok, ayan, patamsakan natin si Marok. Sige, anong nobela isusunod kita lalaba? Ayan, playing your harang host. Salamat, ano, Reynolds Labs.
Yan, nobela. Bigyan kita ng 5 lalaba. Nobela. Ay, walang ano man lalabs. And watching na ako para hindi malaglag. Mas mabaho mo ang bahay dating dikit na yan. Sige lalabs, okay lang yan. Yan, ano na ako sa'yo.
Udon may galab shoutout lalabs. Udon. Patamsak po ayan from Udon. Tamsakan natin yan. Nasabay mako Udon. Ayan, Miss Yam, may glove shout out. Miss Yam. Padigit, please. Udon dan sa nakapin, ayan. Udon pasuklian na lang si Nobela. Ayan, nag-50 ka na Nobela. Miss Yam Dan. Himawari Madam Migalam shout out. Ayan, tamsak host. Madam, salamat sa patamsak. Good morning po sa iyo, Madam. Himawari vlog. Arang ulit from Kino Bambam. Natching tuloy ako Kino. Salamat. Tamsak Rolly Saron, may galag shoutout na loves. Rolly Salon. Ayan, may galag shoutout sa'yo. Namatay na oy.
Ayan, Madam Himawari. Ayan, Himawari done. Ay, ay. Nine 41 FF. Ayan. Mega love shout out. DJ John Ray Remix. Mission padikit please. Ayan. Kinubombom tamsak dan. Na talaga ako. Yan, kinulalas pasukilan na lang si Himawari. Taka na talaga ako.
Stain Vlog Tamsak Dan from Himawari Vlogs. Hans Big Love shout out, host. Sino yung kasama mo sa likod mo? Lalabs, ano lang yan, background. John Ray Remix. Background lang yan, lalabs. Hindi yan totoo. Nataka na talaga ako. Kala ko nasa office ka. Hindi. Nasa bahay ako. Salamat. Dan Tamsak host, salamat. Mas popping mix DJs. Nataka na talaga ako. Reggie Flores Remix. Mas kain tayo ng papangkakain pang pamahawa. Ayan. Pamahaw. Sige lang, lalabs, kumain ka lang. This is RBF Mini Sound. Ayan everyone. Ako'y mag-out na. Ako'y may pasok mamaya. Ayan Hans. Maraming salamat, lalabs. Madam Himawari. Binikitan kita ng dalawa. Miss Yam 941. Sige 941. Bigyan kita ng dalawa. Bago ako mag-out. 941. I give you banana 941.
I give you 5. 941. Tapusin ko muna si 941. Samurai. JRR. Yan 941, pangalawang dikit. Reggie Flores Remix. Ayan, 941. Pangatlong dikit. Remix. Dancing with the beat with DJ Zamora Remix. Sonic Wave Disco Mobile. Dancing with the beat with DJ Zamora Remix. Yan, 941. I give you 5 banana. Sonic Wave Disco Mobile. Yan, 9941. 5 sa'yo binigay ko, lalabs. Ayan, ako po yung mag-out na. Bye bye everyone. Thank you.